Ngayong papalapit na ang Pasko, nagbabala ang mga banko na mag-ingat po sa mga scam. Alamin ang mga paraan para maiwasang maloko at malimas ang laman ng inyong bank account. Nasa frontline ng balitang yan, si Shaila Francisco. Hindi makapaniwala si Gabi na mabilis naglaho na parang bula ang isang taon niyang ipot. Kwento niya, October 21, ang mawalan siya ng aabot sa 120,000 pesos sa kanyang bank account. Nangyari raw yan matapos tumawag ang nagpakilalang agent ng isang bangko. Nag-alok daw ito ng bagong credit card at sinabing may security upgrade. Hindi raw nagduda si Gabi na ibigay ang kanyang one-time security password dahil alam na alam ng agent ang personal details niya. Pero ilang saglit lang, hindi na niya mabuksan ang kanyang account. Po, alam niyo po yung feeling na ang dami kong luho, ang dami kong luho even may mga phones or travels, hindi na po ako to be honest, na mabalik yung pera. But, umaasa ko na sana matuldukan. Si Sonya naman, umabot sa 200,000 pesos ang nanakaw na pera. Inireklamo niya raw ito sa bangko. Sagot lang daw nila sa kanya, may ibang taong gumagamit ang account. Posible raw na kuha ang kanyang personal details na may maklik siyang link. Pero itinanggi ito ni Sonya Parang inside job to, kasi alam nila yung information namin. At ang problema pa dito, Na uh, nabiktima na ako, kinabukasan may other victim na naman. Fishing, vishing, o smishing ang tawag sa mga modus na yan. Kung saan ang scammers tatawagan, ite o i-email ka na may problema sa bank account mo o kwalipikado ka sa loan at promo para mapilitan kang ibigay ang personal information. Pabala ng mga bangko, may dalawa pang scam silang binabantayan ngayon. Yan ang identity theft at ransomware. Sa identity theft, magpapagkapang scammer bilang ikaw tulad ng SIM swap scam para ma-access sa mga digital accounts mo. Sa ransomware naman, nilolock ang server ng kumpanya at hindi ito magagamit hanggat hindi binabayaran ng scammer. Ayon sa Bankers Association of the Philippines, karaniwang nakukuwang personal information pag nahahack ang email provider o ilang sites kung sa sila may account o kung minsan binebenta ito. There are new technologies that that allow them to sound sophisticated. Like in some cases, they use a robo voice. The technology has progressed such that it's easier for them to attack more people. Ang masaklap kadalasan hindi na naibabalik ang pera ng mga nabibiktima. In most cases, uh, this is what happens. If they transfer the account, uh, you know, it usually goes out right away 30, 30 minutes or within minutes it goes to to one of the wallets and then it goes to uh, one of the outlets where they turn it into cash um, most of the criminals in this area are what we call multi level <laughs> what i mean by multi level may taga fish may taga withdraw ganun sila, no So it's a syndicate. Ngayong pandemya, mas dumami ang mga reklamo ukol sa financial fraud. At pangamba ng BSP, posibleng madagdagan pa ito ngayong magpapasko. Sa holiday, so maraming nagsasabi, shopping maraming nag -inili. So there's that uh, opportunity no, na take advantage of scammers. We are having this um, as we are nearing the holiday, so... Um, The BSP has always um, reminded no, the public na kailangan they Payo ng mga banko, huwag ibigay agad ang confidential information sa kahit sino at laging kumpirmahin sa telepono at bransya sa mga kumukontak sa inyo. At tandaan, hindi rin kasi basta-basta tatawag ang banko sa mga transaksyon. Nagbabalita mula sa frontline, Shaila Francisco, News 5.